Hello guys, good morning and welcome back to my channel. It's me again, Sugar Mother Vlog. So for today's video guys, pag-uusapan natin ang tungkol sa pag-apply ko as a student visa dito sa NTA. So guys, may mga dito pala <laughs> Dito kasi ako nakatingin sa so dapat dito. Di kasi nagdito yung camera eh. Ginto. Direct. So guys, so marami kasi sa inyo ang nagtatanong kung ito, Ah, uh, nilista ko yung mga ano nyo, yung mga sa comments niyo So, may nagtatanong paano mag-apply a student visa sa NTA? Paano ang proseso? Um, saan consultancy ako nag-apply? Magkano ang uh, naggastos ko sa pag-apply? So, lahat ng mga katanungan na yan, guys, is sasagutin natin yan. So, bago ang lahat, bago ako mag-umpisa sa discussion natin ngayon, char, discussion, <laughs> um, disclaimer lang guys ha. So, unang-unang sa lahat guys, hindi ako, hindi po ako immigration advisor. So, yung sinishare ko dito is based on my own experience lang. So, ang sagutin na natin dito guys, so about student visa, hindi ko ma hindi ko masasagot yung mga katanungan nyo kung paano mag-apply as tourist visa. Ganun kasi hindi naman po ako tourist visa. Pumunta po ako dito sa New Zealand. Nakapasok po ako dito sa New Zealand as a student visa po. So mag-base lang tayo doon as a student visa. Yun lang po yung ma makaya kong ma-share sa inyo. Mag-umpisa tayo doon sa tanong niyo kung paano mag-apply as a student visa dito sa NTA So guys, kung hindi po kayo graduate ng any agriculture course, ganon um mag-training po kayo ng 3 months as a dairy farmer so maghanap po kayo ng ano ng um visit po na dairy farmer training center. so kagaya ko po guys hindi naman pa ako graduate ng agriculture graduate uh, agriculture um, graduate naman po ako ng bachelor bachelor of science in agricultural technology so napakalayo po ng kurso ko dito sa dairy farmer. So, ang ginawa ko po para para pwede ako makapag-apply as a student visa dito sa si NTA, um, naghanap po ako ng legit po na training center like po ng Orsowa, Orsowa Training Center dyan po sa may Tagum City. So, after po ng training ninyo, um, kailangan nyo din ng test the certificate or NC2 certificate. So, partner po yan sila dalawa. Pag meron na po kayo yung dalawang certificate, yung NC2 certificate and yung training certificate ninyo, saka naman po kayo pumunta sa consultancy. Yung consultancy ko po is ang DocJoy Documentation and Consultancy Services. Sila po yung nag-asikaso ng papers ko papunta po dito sa New Zealand. At sa mga nagtatanong naman po sa kung saan po yung location ng DocJoy, matatagpuan naman po natin yan dito sa Second floor, Davao City, Chamber of Commerce Building, J.P. Laurel, J.P. Laurel, Davao City. Char. Masyado tayong seryoso sa buhay. Smile naman dyan! <laughs> At pag nakontak nyo na yung Doc Joy guys, prepare nyo na yung mga documents na kailangan nila. Like yung diploma, um, high school or college graduate, TOR ninyo na galing sa school, and ang English of Medium of Instruction. Yung English of Medium of Instruction, guys, makukuha niyan sa school ninyo. Hingiin po yan ninyo sa school ninyo, guys. Alam po yan nila at doon nyo lang po yan makukuha mismo. So, guys, proceed naman tayo doon sa next na tanong ninyo. Dito na po, <laughs> yung katanungan ninyo, guys. Yung magkano ang nagastos ko sa pag-apply. Tcharang! Okay, guys. Um, bago ako pumunta dito sa New Zealand, lahat ng mga nagastos ko is sinulat ko yun guys. Lahat ng mga expenses ko, nilista ko yun lahat. So first, tuition fee. Yung tuition fee ko po is umabot siya lahat ng 417,670. Next, yung registration fee. Yung registration fee guys, ito yung ano, yung parang slot na yan ninyo. Yung registration fee ko is 12,500. Pag nakabayad po kayo ng registration fee, saka naman po kayo bigyan nila doc Joy ng form which is yung enrollment form, enrollment form yata yon. Yun yung fill up ninyo na ipasa nila doc Joy doon sa MTA na school. Next is ang medical fee. Yung medical fee ko po guys is umabot po siya ng Next naman is yung student visa fee ko. Yung student visa fee ko po is 15,480. And then yung miscellaneous fee is 6,500 pesos. Yung service fee po, syempre guys, babayaran nyo po sila ng service fee no. Hindi po kaya ano, hindi kaya madali ang magproseso mag-process ng mga papers natin um, 38,000 pesos po. And yung VFS service fee is 1,284 pesos. Yung v VFS service fee, ito yata yung ano guys, yung parang ipapadala mo sa immigration yung passport mo. For passport scanning po yun. Yun po yun. And then, yung plane ticket guys. Guys, sobrang mahal po ng plane ticket ko. As in, um, 3 days na lang kasi guys, bago ang flight. Kaya sobrang mahal yung plane ticket ko. Kaya kung kayo, kung maagang na-approve yung visa nyo, mas maganda. Kasi, mas makapag-book kayo ng maaga. Eh ako kasi, uh, late na po kasi yung na-approve yung visa ko. So, na-approve yung visa ko is Monday, tapos flight ko na kaagad pagka Friday. So, kaya medyo mahal po yung ticket ko that time. So, yung plane ticket ko po is umabot po siya ng 120,000 pesos. Oh my God. So, itotal po natin yan lahat. Umabot siya ng 624,784 pesos, guys. Yun po lahat yung mga expenses ko. Um, hindi pa po kasali dyan yung allowance ko. Siyempre, depende na ngayon sa inyo kung magkano yung budget nyo sa allowance. Pero ito na share ko sa inyo guys, ito talaga yung lahat ang nagastos ko from tuition fee hanggang sa processing fee and then sa plane ticket ko. So sana nasagot ko yung mga tanong niyo guys sa sana na ano na kayo kung sana nabigyan ko na kayo ng ng idea kung magkano lahat yung yung nagastos ko. So disclaimer lang kung sakali man na tumaas yung mga tuition fee or service fee nila ngayon, guys. Magkakaiba kasi tayo. Itong itong fee ko ngayon, itong fee ko kasi last 2022 pa to. So hindi ko na alam ngayon 2023. Sa sobrang mahal na ba naman ngayon ng na mga bilihin like tumaas na nga ang presyo ng gasolina so yung presyo pa kaya nila. So hindi ko na lang alam kung same pa rin tayo ng mababayaran ngayon. 'Di ba? um, nakadepende kasi yan eh. Depende talaga kasi yan. So, basta yun po lahat yung nagastos ko, umabot siya ng 624,784 pesos. So, proceed po tayo doon sa next na tanong. Um, yung offer of place po. Kung kay, may natanong kasi sa akin kung kailan dumating yung offer of place ko. So, yung offer of place ko is dumating siya noong June 8, 2022. So, guys, hindi kayo hindi kayo pwede na mag hindi kayo pwede na magbayad muna ng tuition fee hangga't wala pa kayong offer of place. So antayin niyo muna yung offer of place na galing sa school. Uh, may email yan nila sa consultancy and then pag dumating na yun sa consultant consult, consultancy saka naman kayo sabihan na pwede na kayo magbayad ng tuition fee. So guys, proceed naman tayo kasi may nag-comment sa akin na kung ano ba daw yung tanong sa akin doon sa immigration. Guys, ito naman kasi si Sugar, no? Ang tanga-tanga. mo naman siguro, Char, tanga-tanga. Sorry for the word. Um, akala ko naman, akala mo naman siguro na yung flight ko is from Davao to Manila na na ibibigay mo na yung oh, ito, ticket. And then yung ticket and passport. So, hindi. Kasi ang nangyari kasi sa akin, guys, nung, nung nung na ako sa immigration, ang binigay ko lang kasi is ticket lang and passport. Hindi ko, wala akong binigay na visa. So, dapat, kung ano yung binigay sa sa'yo ng consultancy ng mga documents, i-intact nyo na yun, guys, sa isang folder. Para in case na hanapin yun ng immigration, ah, uh, nandun na lahat. So, tinignan na yung acceptance letter ko. And then, yung, syempre, yung visa natin, passport, ticket, yes, i-check iche yan nila. Yung VAC certificate ko, parang check din yan nila that time. And then, yung ano ko po, um, uh, tinanong po ako sa immigration na ano ba daw yung course na na pag-aaralan ko doon sa New Zealand. So, syempre, dapat alam mo yun, guys, kung anong course nyo. Huwag kang susunga-sunga, ha, na Ha? Ano ba yun? Hindi ko alam. Anong course na ba yun? No! Kailangan alam mo kung anong course yun. Kasi pag tinanong ka, ha? Magtataka sa yung immigration. Mag-aaral ka sa New Zealand. Tapos, hindi mo alam kung ano yung kurso na pag-aaralan mo dito. So, dapat alam mo yun. Of course. So, sa atin, na mga dairy farmer, syempre, yung course natin na pag-aaralan dito is yung Certificate of Primary in Industry Skills Level 2. Yun po yung course natin na pag-aaralan dito sa New Zealand. So, dapat alam niyo yun, guys, ha? So, alam nyo na. May idea na kayo. So, guys. May nagpahabol ng tanong habang naggagawa ako ko ng video. Si shout out kay Sir John Ray Reyes. Nagtanong kasi siya about sa sa age limit. So guys, hindi ko lang alam ha kung eto pa ba. Pero ang pagkaalan ko kasi hanggang 43, 43 years old po yung age limit po ng student as a dairy farmer dito sa NTA. So, hindi ko lang alam kung may pagbabago ngayong 2023. Pero sa base na kita ko doon sa, sa page po ng Doc Joy is hanggang 43 years old po. So, kung 42 years old ka na, abay, bilis-bilisan mo na. Mag-training ka na kaagad ng dairy farming for 3 months. Para makahabol ka naman bago ka mag-43. So, yun lang po. Um, sana nagustuhan niyo po yung video na ito at sana nasagot ko po lahat ng mga katanungan ninyo and gusto ko pong magpasalamat sa mga new subscribers thank you po sa inyo sa pagsuporta dito sa aking channel maraming maraming salamat po sa pagsuporta I mean, hindi ko na kayo isa-isahin pero maraming salamat po sa inyong lahat maraming salamat sa Doc Joy Maraming salamat sa Orsawa. Maraming maraming salamat sa family ko na nagasuporta sa akin na hanggang sa nakapunta ko dito sa New Zealand, sa mga friends ko, sa mga prayers. Thank you so much. I mean, hindi ko na kayo isa-isahin guys, pero sobrang thankful ako sa inyo. Um, hindi ako nakapunta dito kung hindi sa mga prayers ninyo, sa mga tulong ninyo, financially, emotionally, and physically. Char! Sure. Pero maraming salamat. So, hanggang dito na lang and... Thank you, thank you again for sa pag-subscribe dito sa aking channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to like and subscribe. Char! <laughs>